Lagi na lang bang ganito? Lagi na lang ba akong masasaktan? Mahinang bulong ni Maylin habang patuloy na dumadaloy ang mga luhas sa kanyang namumulang pisngi. Ang bawat patak ay parang paalala na ang lahat ng pagkabigo niya sa pag-ibig ay paulit-ulit. Pare-pareho lang ang ending. Ilang beses na siyang umasa at nasaktan. At ngayong gabi, muling bumabalik ang sakit. Mas matindi pa kesa sa dati. Sa simula, gusto lang naman sana niyang makahanap ng rebound guy matapos ang masakit na hiwalayan nila ni Lester. Ang hindi niya inaasahan ay ang muling mahulog sa pag-ibig. Sa taong akala niya'y hanggang pisikal na ugnayan lang ang kaya niyang ibigay. Ginawa ni Maylin ang lahat para makalimutan ang sakit ng nakaraan. Kahit pa sa pamamagitan ng pagpapagamit kay Nico. Hindi lang isang beses, kundi maraming ulit. Sa totoo lang, hindi na nga niya mabilang kung ilang gabi niyang ibinuhos ang sarili kay Nico. Umaasang sa bawat yakap ng lalaki ay mabubura nito ang alaala ni Lester. Oo, ginamit niya si Nico para kalimutan si Lester. Pero habang paulit-ulit siyang bumabalik sa bisig nito, unti-unti siyang nahulog sa lalaki. Sa taong akala niya'y hanggang fubo lang niya. Inamin ni Maylin sa sarili na mahal niya na si Nico. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, muling nabuhay ang puso niyang akala niya'y tuluyan ng nanlamig. Inenjoy niya ang bawat sandali, mga tawanan, mga yakap, at mga gabing puno ng init at lambing. Masaya siya, kontento, at tila buo na ulit ang mundo niya. Hanggang sa dumating ang araw na nagpabago ng lahat. 3 araw na ang nakalipas mula nang matanggap niya ang text na yon. Maylin, we need to talk. Hindi pa man siya nakakasagot ay agad siyang tinawagan ni Nico. At doon niya nalaman, may nililigawan na pala itong iba. Humingi din ito ng paumanhin dahil hindi na raw siya makakasipot sa usapan nilang magkikita noong araw na yon. I'm really sorry Maylin, sana maintindihan mo. Ang tinig ni Nico sa kabilang linya ay mahinahon, halos may halong guilt. Pilit namang ngumiti si Maylin kahit ramdam niya ang bigat sa dibdib. Ha? Ano ka ba Nico? It's really okay. Wala naman tayong usapan na magiging tayo, di ba? So chill lang. Pagsisinungaling niya kahit pa sobrang sakit na ng dibdib niya. Are you sure Maylin? Paninigurado pa ni Nico. Ay nako, wag mo na nga akong ibibitok dyan. Good luck sa naliligawan mo ha. At sabihin mo sa kanya, swerte siya kasi siya ang pinili mo. Dagdag pa niya, pilit pinapasigla ang boses. She's sweet you know. And she cooks the best kare-kare. Alam mo namang favorite ko ang kare-kare di ba? Napatango si Maylin kahit hindi naman kaharap ang kausap. Tama si Nico. Hindi siya marunong magluto. At siguro nga, yun ang mga simpleng bagay na hinahanap nito sa iba. Okay din. Salamat sa lahat Nico. Kung ano man yung pinagsaluhan natin itong mga nakaraang buwan, okay na yun. Nangingilid ang luhang wika ni Maylin. We're still friends right? Tanong ni Nico, mahinahon ng boses pero halatang may kaba. Napangiti ng mapait si Maylin. Pilit pinipigilan ng mapaiyak. Sorry Nico, pero sa tingin ko, hindi na tayo pwedeng maging friends. Mahina niyang sabi, halos pabulong. Tahimik lang sa kabilang linya, hindi agad nakasagot si Nico. Kaya nagbiro si Maylin, pilit binawi ang bigat ng sandali. Unless, maipapakilala ka sa akin na kasing gwapo mo. Ano ka ba? Syempre naman friends pa rin tayo. Wika ni Maylin, sabay tawa ng mahina. Baliw ka talaga Maylin. Natatawang sabi nito. Pero, ingat ka palagi ha. And hey, update mo naman ako sa love life mo. Or bed life. Dagdag pa ni Nico. Loko, natatawa rin niyang sagot, pilit, basag, at puno ng kirot. Pagkatapos nilang magpaalam sa isa't isa sa phone, napatitig si Maylin sa kawalan. Tahimik lang siya habang binabalikan sa isip ang lahat ng nangyari sa loob ng nakalipas na 2 buwan. Pagkatapos ay marahan siyang pumikit. At doon, unti-unting sumiksik sa kanyang isipan ang katotohanang wala na si Nico sa buhay niya.
Well, technically, kaibigan pa rin naman niya ito. Pero alam niyang hindi na katulad ng dati ang lahat. At nang tuluyan niyang ma-realize yun, parang may humampas sa dibdib niya. Mabigat, masakit, at nakakahilo. Para siyang sinuntok sa sikmura, tapos may kutsilyong dahan-dahang ibinaon sa puso niya. Hindi na napansin ni Maylin ang mga luhang unti-unting dumaloy sa kanyang pisngi. Bakit pa kailangan kitang mahalin, Nico? Bakit kailangan mong maging mabait? Bakit kailangan mong maging sweet kung hindi mo naman pala ako kayang mahalin? Bulong ni Maylin habang nakatingin sa kawalan. Ang mga alaala nila, tawanan, yakapan, mga gabing puno ng init at halik, lahat ay bumabalik. At kasabay nito, ang mga luhang hindi niya na mapigilan. Bakit hindi na lang ako? Mahina niyang sambit, halos pabulong. 3 araw na ang lumipas, pero ganun pa rin kasakit para kay Maylin ang lahat. Kahit pilit niyang ginugol ang gabi sa panonood ng pelikula o pakikinig ng musika, hindi pa rin siya dinadalaw ng antok. Sa halip, paulit-ulit lang bumabalik sa isip niya ang huling pag-uusap nila ni Nico. Ang tinig nito, ang halakhak, pati ang mga salitang, "We're still friends, right?" na parang sumpa na ayaw siyang bitawan. Sa bandang huli, bumigay rin si Maylin. Binuksan niya ang bote ng alak na matagal nang nakatago sa cabinet. Umaasang kahit papano, ay malulunod nito ang bigat ng sakit sa dibdib. 1, 2, 3, hanggang sa hindi niya na namalayan kung pang ilang lagok na. At noong hapon na yon, natulog siyang mahigpit ang yakap sa teddy bear na binili ni Nico noong minsan silang gumala sa mall. Isang paalala ng panahong pakiramdam niya ay minamahal din siya nito. Maylin, sigaw ni Von, ang matagal ng kaibigan ni Maylin habang binubuksan ang pinto ng bahay nito. Si Von ay 3 taon na mas bata kay Maylin. Sa edad niyang 39, wala pa rin siyang asawa kahit ilang beses na siyang pumasok sa mga relasyon. Maraming naging girlfriend si Von, pero isa-isa ring nawala ang mga ito sa kanya sa iba't ibang dahilan. At sa tuwing tinatanong siya ng mga barkada kung bakit, simpleng sagot lang ang ibinibigay niya. Hindi pa pinapanganak yung soulmate ko. Ibang dahilan. At sa tuwing tinatanong siya ng mga barkada kung bakit, simpleng sagot lang ang ibinibigay niya. Hindi pa pinapanganak yung soulmate ko. Nakasanayan na ni Von na dumalaw tuwing linggo sa bahay ni Maylin. Pareho silang walang pasok, kaya madalas ay doon siya nag-aalmusal o nagkakape. Simula pagkabata, magka-Berks na talaga sila sa kanilang subdivision sa Cavite. Nang minsang magkaroon ng nobyo si Maylin noon, si Lester, at sumama ito sa Maynila para manirahan kasama ang lalaki, medyo natigil ang kanilang pagkikita. Pero nang maghiwalay sila ni Lester makalipas ang ilang taon, bumalik si Maylin sa bahay ng mga magulang niya. Mula noon, parang bumalik din sa dati ang closeness nila ni Von. Sa parehong subdivision pa rin nakatira si Von, kaya halos araw-araw ay nagkikita rin silang dalawa. Hay naku, ano ba yan? Tulog ka na naman. Mahina niyang bulong nang silipin ng kaibigan sa kwarto. Ayaw niyang gisingin ito, pero napangiti siya nang makita ang itsura ni Maylin. Mahimbing ang tulog, may bahagyang ngiti sa labi, at mahigpit ang yakap sa teddy bear. Nakasleeveless itong kulay rosas, may hiwa sa likod, kaya bahagyang lantad ang makinis nitong balat. Nakasuot pa ng maiksing shorts na asul, kaya halos kita na ang mga maputing hita. Sa edad nitong 42, hindi maikakailang maganda pa rin si Maylin. Tahimik lang ang ganda, pero may dating na hindi mo basta-basta maiiwasan. Sandaling napatitig si Von. Hindi niya sinasadya, pero para bang may kung anong humilas sa kanya na pansinin ng bawat galaw ng babae. Ang mahinang paghinga, ang bahagyang paggalaw ng kamay, at ang mapayapang mukha nito na tila walang iniintinding problema. Parang nawala sa sarili si Von habang nakatingin kay Maylin. Hindi niya maintindihan ang sarili kung bakit sa isang iglap
Parang may nabuhay sa loob niya na matagal nang natutulog. Mahinang napamura siya, pilit nilalabanan ng bugso ng damdamin. Gusto niyang lumabas ng kwarto, iwan na lang ito at kalimutan ng nakita. Pero para siyang estatwa, nakatayo sa isang sulok at patuloy na nakatitig sa kaibigang mahimbing na natutulog. Hindi Von, malito. Sigaw ng utak niya, pero iba ang sinasabi ng kanyang katawan. Hanggang sa dinala siya ng mga paa niya sa gilid ng kama. Dahan-dahan siyang umupo, marahang huminga, hanggang sa hindi niya namalayan. Nahiga siya sa tabi ni Maylin. Ayaw niyang magising ito. Ayaw niyang isipin ni Maylin na may masama siyang balak. Pero nang gumalaw ang babae at napadikit ang likod nito sa kanyang braso, parang may kuryenteng dumaloy sa katawan ni Von. Ramdam niya ang init ng balat nito, ang malambot na paghinga sa pagitan ng katahimikan. Pilit niyang kinukumbinsi ang sarili na tumigil. Ngunit bago pa siya makabangon, kusa siyang tumagilid at marahang niyakap si Maylin. Isang yakap na puno ng pagkasabik, ngunit walang kasiguraduhan. Hindi niya alam kung ilang segundo o minuto ang lumipas. Hanggang sa maamoy niya ang alak sa hininga ng babae. Doon siya natauhan. Mabilis niyang inalis ang pagkakayakap at akmang tatayo. Ngunit may mainit na kamay na pumigil sa kanya. Napatingin siya, si Maylin yun. Nakapikit pa rin, pero mahigpit ang hawak sa kamay niya. Sorry, May. Mahina niyang bulong, halos hindi na makahinga sa kaba. Ngunit sa halip na bitawan siya, hinila siya nito pabalik. Parang may sariling isip ang katawan ni Maylin na nagsasabing, "Huwag ka munang umalis." At doon tuluyang bumigay si Von. Ang halimuyak ng babae, ang init ng balat, at ang pagyakap nito sa kanya. Lahat yon ay naging apoy na nagliyab sa pagitan nila. At sa gabing yon, naganap ang isang tagpong hindi nila kailanman inakalang mangyayari. Samantala, sa malalim na bahagi ng isip ni Maylin, nananaginip siya. Kasama niya si Nico sa isang motel sa Pasay. Nakangiti ito, hawak ang kamay niya, at ramdam niya ang init ng bawat halik nito sa kanyang leeg. Matagal na rin simula noong huli silang nagkita. At ngayon, parang lahat ng pagpipigil ay nawala. Miss na miss niya na ito. Nico, mahinang ungol ni Maylin sa panaginip. Si Von, na narinig ang pangalan ay natigilan. Napakunot ang noo. Nico, sino yun? Naging palaisipan sa kanya. At doon niya na-realize na nanaginip pala si Maylin at hindi siya ang laman ng panaginip nito. Nadismaya siya. Naisip niyang mali talaga ang lahat. Agad niyang inayos ang kumot, tinakpan ng katawan ng babae, at bago pa ito magising, tumayo siya at lumabas ng silid. Tahimik, walang lingon. Nagising si Maylin makalipas ang ilang minuto. Humihingal, pawis na pawis, at parang galing sa isang kakaibang bangungot o panaginip na masyadong totoo. Pinakiramdaman niya ang sarili. May kakaiba at may basa sa pagitan ng kanyang hita na iba ang amoy. Ano to? Bulong niyang naguguluhan. Panaginip lang ba yun? Tanong niya sa isip, pero malakas ang kutob niya na hindi yun panaginip. Ilang araw na ang lumipas, ngunit malaki pa ring palaisipan kay Maylin ang nangyari noong nagdaang linggo. Kahit anong pilit niyang pagbalik tanaw, hindi niya maipaliwanag kung paano nangyari ang lahat. Dahil doon, bahagyang nabawasan ang pag-iisip niya kay Nico. Pero sa tuwing maaalala niya ang lalaki, hindi pa rin niya mapigilang maiyak. May mga sandaling napapangiti siya sa mga alaala nila, pero mas madalas ay luha ang kapalit. Pagsapit ng Sabado ng hapon, habang abala siya sa pag-aayos ng bahay, biglang may kumatok sa pinto. Pagbukas niya ng pinto ay napatigil siya. Si Von yun. Nakaitim na t-shirt, medyo basa pa ang buhok, at may hawak na 2 paper bag. May dala akong pagkain. Kare-kare, sabi mo kasi gusto mong matutunan tong lutuin. Nakangiting wika ni Von. Parang kumabog ang dibdib ni Maylin.
Hindi niya alam kung dahil sa kaba o sa hiya. Tahimik silang nagkatitigan sandali. At sa mga mata ni Von, may kung anong pag-aalala at isang lihim na hindi pa niya kayang aminin. "Maylin, pwede ba tayong mag-usap?" Mahina nitong sabi. At sa sandaling yun, muling bumalik sa isip ni Maylin ang mga tanong na pilit niyang tinatakbuhan. Ang gabing hindi niya matandaan, ang panaginip na parang totoo. Kung ano man yun, tila may kinalaman yun sa lalaking kaharap niya ngayon, na baka siya ring may sagot ng lahat ng yun. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng mga kubyertos at lagitik ng kutsarang tumatama sa plato ang maririnig sa loob ng bahay. Nasa harap ni Maylin si Von, kaswal lang, kumakain ng kare-kare na siya mismo ang nagdala. "Masarap no?" sabi ni Von, nakangiti pero hindi makatingin ng diretsyo. "Oo, kaso medyo maalat lang ng konti." Tipid na sagot ni Maylin. Napangiti si Von. Kasi, sinadya ko yan para maalala mo ko." Isang maikling biro lang dapat yun, pero may kakaibang tono. Parang may ibang ibig sabihin. Hindi alam ni Maylin kung bakit siya biglang kinabahan. Habang kumakain, napansin niyang ilang beses siyang tinititigan ni Von, tapos biglang iiwas. At sa bawat sandaling nagtatama ang kanilang mga mata, may parang kuryenteng dumadaloy sa hangin. Pagkatapos nilang kumain, nagsimula siyang magligpit. Si Von gaya ng dati, tumulong maghugas ng pinggan. Tahimik sila, pero ramdam ni Maylin ang kakaibang bigat ng presensya nito sa likuran niya. Habang nagbabanlaw siya ng plato, lumapit sa kanya si Von, masyadong malapit. "May sabon pa," sabi nito at marahang inabot ang plato sa kamay niya. Tumama ang mga daliri nito sa kanya. Sandali lang yun, pero parang huminto ang oras. Nag-init ang pisngi ni Maylin. "Ako na, Von," mabilis niyang sabi, sabay bitaw ng plato. Ngumiti si Von, pilit na natural. Pagkatapos nilang maglinis, naupo sila sa may sofa. May katahimikan sa pagitan nila, hindi awkward, pero mabigat. Parang pareho silang may gustong sabihin, pero natatakot magsimula. Si Maylin ang unang bumasag ng katahimikan. "Von, that night, yung linggo na yon, pumunta ka rito, di ba?" Halatang nabigla si Von sa tanong niya. "Ah, oo. Bakit?" Halos pabulong nitong sagot. "Wala lang. Kasi paggising ko, parang may..." Hindi tinapos ni Maylin ang sasabihin, parang bigla siyang nahiya. "Parang may nangyari?" Nagulat si Maylin. Si Von na mismo ang nagtanong, pero pilit pa ring nakangiti. Parang ginagawang biro ang bigat ng usapan. "Hindi ko alam, pero iba yung pakiramdam ko pagkagising." Sagot ni Maylin, diretso ang tingin sa kanya. "Lasing ka nun, May. Siguro panaginip lang yun." Tumikhim si Von at umiwas ng tingin. "Siguro nga. Hayaan mo na, kalimutan mo na yun." Sagot ni Maylin, pero sa loob-loob niya, hindi siya kumbinsido. May kung anong lamig sa boses ni Von. Hindi ito nagsisinungaling ng direkta, pero may kulang, may tinatago. Pagkatapos ng ilang sandali, tumayo si Von at nagpaalam. "Sige May, aalis na ako. Maaga pa kasi ang pasok ko bukas dahil may meeting ako. I-text mo lang ako kung gusto mong lumabas ulit next week ha." Tumangulang si Maylin. Ngumiti si Von at tumalikod. Pero bago pa siya tuluyang makalabas, may napansin si Maylin. Sa sahig, may nalaglag na maliit na bagay mula sa bulsa ni Von. Isang silver chain bracelet. Dahil pamilyar ang nakita, napahinto siya. Eksaktong ganoon ang bracelet na nahawakan niya noong umagang nagising siya, doon mismo sa ibabaw ng kama. Napatitig siya sa bracelet, parang humigpit ang dibdib niya. At nang lumingon si Von para kunin ito, pansamantalang nagtagpo ang kanilang mga mata at doon niya nakita. Isang pahiwatig na hindi kayang itago ng kahit anong ngiti. Isang lihim na alam niyang totoo.
Lumipas ang araw pero hindi mapakali si Maylin. Paulit-ulit niyang iniisip ang bracelet, yung silver chain na nakita niya kay Von. Kahit ilang beses niyang subukang kumbinsihin ng sarili na baka nagkataon lang, hindi matahimik ang puso niya. Hanggang isang gabi, hindi na siya nakatiis at nagpa siyang tawagan si Von. "Pwede ka bang dumaan?" Mahinang tanong ni Maylin. "Ngayon?" Tanong ni Von. "Oo sana." Sagot ni Maylin at wala pang 30 minuto, nasa harap na ng bahay si Von. Nakasando lang, may jacket sa kamay at halatang kabado. Tahimik silang pumasok sa loob. Wala ring kahit anong ingay. Tanging tunog ng ulan sa labas ang maririnig. Si Maylin nakaupo sa sofa, habang si Von naman ay nasa kabilang dulo, parehong hindi makapagsalita. Hanggang sa si Maylin na ang bumasag ng katahimikan. "Von, may tatanong ako." Tumingin si Von sa kanya. "Ano yun?" Hawak ni Maylin ang bracelet sa palad. "Sa'yo ba to?" Halatang natigilan si Von. Saglit siyang napatingin sa bracelet, tapos kay Maylin. Hindi agad sumagot. "Von, ito yung nakita ko sa kama ko nung gabing yun." Halos pabulong na sabi ni Maylin. Huminga ng malalim si Von, parang pilit pinipigilan ng damdamin. "Maylin," halatang nahihirapang magsalita ang lalaki. "Wag mo kong lokohin, Von. Ikaw ba yun? Hindi lang panaginip yun, di ba?" May panginginig sa tinig ni Maylin, hindi galit, kundi magkahalong takot at pagkalito. Tahimik si Von bago tumango. Mabagal, mabigat. "Oo, ako yun, Maylin." Parang tumigil ang oras. Hindi alam ni Maylin kung maiiyak ba siya o magagalit. "Lasing ka nun." "Hindi ko sinadya. Alam kong hindi ko dapat ginawa yon, May. Pero nang hinila mo ko, nang maramdaman kong nakayakap ka sa akin, hindi ko na kinaya. Sobrang saya ko sa mga sandaling yun. Akala ko totoo. Akala ko pareho tayo ng nararamdaman." Huminga siya ng malalim, pilit pinipigil ang pag-iyak. "Pero pagkatapos ng lahat, ibang pangalan ang binigkas mo. Doon ako natauhan. Ang sakit, May. Kaya pinili kong manahimik na lang. Mas mabuting wag mo nang malaman kesa masira ang pagkakaibigan natin." Napatingin si Maylin sa kanya, bakas sa muka, ang halong lungkot at awa. "Bakit ngayon mo lang sinabi?" Tanong ni Maylin, halos pabulong. "Dahil natakot ako. Natakot akong mawala ka, May. Pero ngayon, alam mo na ang totoo." Dahan-dahang lumapit si Von hanggang sa halos magdikit na ang kanilang mga tuhod. "Gusto kong itama ang lahat. Gusto kong this time, ako naman ang isipin mo, May." Napatigil si Maylin, hindi makagalaw. Ramdam niya ang bigat ng tinig ni Von, yung pakiusap na galing sa puso. "Gusto kong pangalan ko naman ang sambitin mo. Ako naman ang maramdaman mo. Hindi yung nang iwan sa'yo. Ako yung nandito, May." Tahimik lang si Maylin at hindi na siya nagsalita. Tumango lang, mabagal, parang tanda ng pag-unawa. Maya-maya ay lumapit si Maylin kay Von. Marahan at dahan-dahan niyang inabot ang pisngi ng lalaki. Matagal silang nagtitigan hanggang sa hawakan ni Von ang kamay ni Maylin na nakadampi sa kanyang pisngi at idinampi yun sa kanyang mga labi. At doon, tuluyang sumuko si Maylin. Siya na mismo ang umabot sa labi ni Von. Maingat ang halik, mabagal, parang takot masira ang sandali. Hanggang sa maramdaman nilang naroon na sila sa kwarto ni Maylin. At ilang saglit pa, tanging pangalan na lang ni Von ang maririnig sa kwarto. Nariyang ibulong ni Maylin sa tenga ng lalaki, o di kaya naman ay maihiyaw pa ni Maylin. Pag ganoon, ay tatakpan ni Von ang bibig ni Maylin dahil baka marinig na sila ng kapitbahay. "Ganyan nga, May. Pangalan ko lang. Ako lang ang isipin mo." Gigil na wika ni Von kay Maylin, ngunit may halong pagsusumamo. Sa bawat ulit ng pangalan niyang binibigkas ni Maylin,
Sa pagitan ng mga hikbi at buntong hininga, ramdam ni Von na sa wakas, siya na ang nasa isip nito. Pagkatapos ng mainit na sandali na pinagsaluhan ng dalawa, magkayakap na nakatulog sina Maylin at Von. At sa unang pagkakataon, parehong panatag ang kalooban nila. Walang bigat, walang guilt. Dahil sa wakas, nakahanap ng direksyon ang dalawang pusong matagal nang naliligaw. Si Von, marahang hinaplos ang buhok ni Maylin habang tulog ito. Waring pinapaalala sa sarili na totoo ang mga sandaling yun. At si Maylin naman, bahagyang kumapit sa dibdib ng lalaki. Tila ayaw ng pakawalan dahil sa wakas, nahanap niya na ang taong alam niyang hindi siya sasaktan. Pero ang totoo, matagal na palang binigay sa kanya ng tadhana.